Ayun. Hi guys, good morning. Alis muna tayo. Punta muna tayo ng bayan dito sa Aguilar. Tapos tingnan natin yung nag-ano kasi kami. Maggulo kami ng pera dun sa 7-Eleven. Iyan namin ta-transfer papunta sa GCash. At punta muna kami sa bayan, sa Aguilar. At pakita ko rin sa inyo yung lugar tsaka yung mga dadaanan natin. Mamaya ulit guys. Saan punta, boss? Manlalalaki. Deliver ng kids. Ay, wala na. Akala ko ka-harvest eh. Baba dyan sa ano na yan, sa area na yan. Daming mukhang
Saan tayo? Diyan na kay Kuya. Parang natakot siya sa camera. Bakit? Natakot si ate kagad sa camera eh. Ano po yun? Wala yung show. Ayun yung pang ano, pang pork steak. Oh, ito. Ah, magkano ba yun? 340 ang kilo, sir. Bili ka, 240. Ilang kilo? Bili ka. Ano ribs yun? So, Ano pa rin ribs ate? parang kakapal eh. Wala ba yung manipis ng konti dyan? So, ganito na lang ang stress na yun. Ah, Report. Kasim kayo, kuya? Kasim. Pang Shanghai, te? Ano ba? Kasim ba? Kasim ang pang Shanghai? Ano ba yun? Dapat pigi, madam. Huwag sama yung ano, te? Ano yun? Balat. Sige, pero timbangin muna natin. Ano po siya ba? Kasi nga, mahirap ka rin tansyahin ang ano. Okay naman, gano'n, kulang yung 55. Ano yung tali teacher, sir? Bagay mo ito si kaniya. Saan mo tayo teacher? sa YouTube? Sabihin mo daw sa akin. Ito ba yan, sir? Ha? Sabihin niyo rin sa amin. Ay, opo. Ha? Sa YouTube, te. Oh, sige. Ay, inaro ko na 40. Sige po, salamat. Tara na. Wala na. Wala na sa ako. Ito muna tayo dun. Pigiling yun. Magkano? Magkano natira? 95. $95. Sige. Tara, akin na. Dito. Tawa ko sa... Saan tayo? Next. Marami na ba yun? Hindi ko nga... Hindi, pagka puputol-putulin ko ito naman late, parang ang gagawin ko ano lang din. Pagka naluto. Para lumami. Mamaya. Ano ba? Maraming... Ay! Ano? Siguradong maraming ulam yung mga kapitbahay kasi tawag ng pera. Pero, oh. Yan. Ano mga yun? Ikaw, yung sibuyas na lang pala kung meron. Para mga kamatis. Hindi, malaki naman dyan, ha? Yan mga kay. Yan ko rin tali. Saan? Ganyan? Ganyan? Ha? Hindi, may konti dyan. Yung ganito, oh. Pwede na to. Kasi malalaki yung binibili dyan. 20 itong cook eh. Mabili po. Sibuyas. Dapat sana may puti sana eh. Ayun yung ganun pala, oh. Ano pa sa'yo? Gawang yung ma'am. Yung ganun pala sana, oh. Ayun, yung nandun oh, sa babae na kanan. Hindi tayo main. Doon saan? Ito, yung ganyan, oh, kahit isang piraso. Malaki. Oo, to. Pili mo. Isang piraso? Kahit isang piraso lang, oh, tama na yan. Dalawin mo. Mga sampigi, 21 po. Hanap ko dyan yung mukhang mansanas. Samplo, madam. 20. Ano pa? Yan lang po. Wait. No. Hindi, ano to sa vlog, sa content ko? Ah, shoutout kay ate, oh. Wala bang libre yun? Libre pili. Ano ka?
Ano tayo? Ano rin pala dito kasi hindi siya market yung ano. Ano ba bibili ni nanay? Bilihan mo kaya ng ano? Dapat pala binilihan natin si nanay ng ice dati ng ano, yung sa... Tinanong ko nga eh. Sabi ko, tayo, ano, bibilan mo. Wag na, bilhin na ako ng palit. Di sabayan niya na sana ah. Hindi bilan natin yun. Yung sa 7-Eleven yung... Ba't di ka kumuha? Gusto mo? Bili ka. Para ito gusto mo. Di ba marami pa tayo? Eh okay lang. Ditagdagan mo na para may stock. Kung gusto mo ng ganyan ulit, bumili ka na habang nandito tayo. Ang tigil sa kikilo? 70 na. Kami, 70. kung gusto mo kasi parang makabili ka na. Baka makulong mo. Ang gamis to eh. Ha? Ang alin? Di ba may bangus pa? May bangus. Ayan yun. Pa. Yung alin? Yung? Ay. Mas mura pa pala dito. Kaysa doon sabihin nila, naku, tingnan mo, 480 oh. 480. Mo sa lagi. Natin. Ayun, yung ubi yung ensamado. 30 pesos. Ano yan? Ah. Tawa kami sa babae kasi kanina. Nakaano siya, bigla siyang umiwas. Ano to? Ano? O kung gusto mo, doon tayo tumambay sa may binagbili natin kanina ng tinapay. Ha? Oo. Tambay muna tayo. Tara. Tara. Ang tinapay. Yun, di ba? Yung gusto mo sa mga. Oo, sarap yan. Ilan? Pero mas gusto ko yun, yung pare. Kaso magkano ba yun? Ha? Hindi ko alam kung magkano. Ayaw mo nito? Sige, kumuha ka. Tablisa tayo. Eh, gusto mo, titagalawan na tayo. Tapos, tinala ko yung stand. Sarap, no? Ayan, no? Sarap. Yung. Kapit pala yun, no? Oh. Kapit. Ayan na. So, baga sasabihin ko. So yun guys, no? Pauwi na kami na ito sa bahay. Galing kami dito kanina sa palengke, tapos ayun, konting merienda, uwi. Ayun, pauwi na rin kami. Then kanina, yun yung pinakita ko sa inyo, yung daan papunta rito sa may bayan ng ano ng ng Aguilar dito sa sa Pangasinan. And ayun lang. So ayun lang guys yung update natin sa video natin. Sa video na to. Ayun, please like, comment, share, and subscribe. And click mo na rin yung notification bell para updated ka sa bagong video. So see you on my next vlog. Bye.